So, sab sa inyo mga alino, so gagambino pa din. So, ito, moment of truth lang to. So, ilabas natin to, no? Ito yung itlog ng gagambang Japan. So, titignan lang natin kung may fertile ba to o hindi. So, malalaman natin dito, no? Kasi kung hindi fertile to, ipipilit ko talagang i-breed tong gagambang Japan, no? So ito yun. Ito yung itlog niya nakabalot. Tapos tinape ko, no? Tingnan natin kung may na-develop na itlog sa loob, no? So try natin buksan ng konti. Naku, develop nga mga ka-G. Parang itim yung nakikita ko dun, ha. Itim ba yan? Kung itim yan mga ka-G, gagambang Japan to. Gagambang Japan is real. Ayan, no? Itim yan, no? Ang alam ko kasi mga ka-G, ang itim gagamba yan, no? Yan, no? Develop nga, no? Ayan, no? Ayan, no? Itim sa loob. So, akala ko talaga hindi mabubuo to. Kasi yung sa taas nito, sinipsip niya lang ng sinipsip, no? So, parang marami-rami to. So, kita nyo yung ginagawa ko dito sa kabila. Yung ganyan. So, igaganyan ko din muna tong gagambang Japan, no? Pero, yan, no? Pansinin nyo mga kaji. Pansinin nyo na maigi. So may ano pa ng gagamba, no? Kinainan pa. Tanggalin mo natin ito. So ito, nangingitim-ngitim sa loob, oh. So success, no? So hindi natin nanayin, pero ayan yung mga gagambang Japan, no, nasa loob. So yan lang muna natin sila magpalaki, no? Close na natin. Dali, balik natin ito, close natin. So ito mga adyo, ito yung papag-giveaway ko sa inyo. Tulad ng sabi ko, try kong mag-culture ng gagambang Japan para mihin natin. And lalo yung mga taga Mindanao, so bibigyan ko kayo nito. Hindi natin pagdadamot to. Katulad nito yung mga size na ganyan, no? So try natin kung sa inyo yung makapagpalaki ng ganyan kalaking gagamba, no? So ito talaga, bakit ako umorder ng gagambang Japan? Dahil sa pinaka-purpose na to. Gusto ko makapagpaitlog ng gagambang Japan and mapag-giveaway natin sa inyo, no? So yun yung pinaka-purpose ko talaga. So, yun lang mga Aji. So, lalagay ko na to sa mas maganda-gandang lalagyan. Kasi kaya ko siya nilagay dyan. Dahil hindi ko rin akalain na mabubuhay to. Pero ang ginagawa ko, ni-sprayhan ko to ng tubig. Yung parang mist lang, no? Tapos napapainitan ko rin. And yun na nga, na-develop yung mga gagambang Japan. So, hindi ko expected to kasi tuyot yung itlog. Pero yan, nakita nyo mismo. So, may mga itim yung loob. Ibig sabihin, na-develop yung mga gagambang Japan. And, kumbaga kung makapansin nyo yung mga itlog ng gagamba, yung mga itim-itim sa loob, no? Yun yung mga gagamba. Nabuo sila from dilaw nagiging itim. So ang gagawin ko na dito, lalagay natin sa magandang lalagyan. Yun lang, God bless sa inyo lahat. So abangan nyo yung mga next natin na i-upload.